Welcome po sa aming YouTube channel. Ngayon po magre-repack po kami ng mga relief goods. Ito po ay bibigay po namin sa sitio ng Batuili. Bali, 97 household po yung bibigyan po namin doon bukas. Mayroon po tayo 6 na kaban na bigas. May mga asukal din tayo, kape, noodles, biscuit, dilata. Bali, ipapamigay po namin bigas, 3 kilos po. Yung ipapamigay namin. Yan guys, magbubugan na naman kami ng mga blessings. Magbubuga tayo guys ng ng ayuda. Lang yung paglagay, baka mamaya kulang. Itong sitio Batuili po, ito po yung pinakamalapit na Mangyan Village dito sa namin barangay. Mga 10 minutes lang po. Simula dito sa bahay. Yan ang ating mga seniors. Na-miss nyo ba sila? Opo. Wala sila sa episode ng anong Ararawan. Kasi nag-rest sila, nagpahinga. Naglaba pala, pinaglaba ng mga asawa. Kala ka namin nag-date kayo ate. Pero guys, mag-repack na naman tayo. Ang saya-saya mag-repack. Para sa ating mga kabarangay. Nakatutubo. Bukas kayo mag-ano ka. Patapos na guys. Merienda. Merienda tayo guys. Nakakuha mo ba? Ay, tante. Atang mo, masih. Basket man lahat yan. Merienda tayo, guys. Ay, ante guys. Merienda tayo guys. Kaway ka de. Kaway ka. Plastic. Shout out. Kaway ka ako. Nakaano ka oh. Nasa vlog ka, sir. Wawawi po ito. Salamat Shopee. Sabihin mo. Willie, salamat Shopee. Guys, tapos na kami mag-repack. The next day. Yan guys, palis na kami papunta ng Batuili. Hatid po namin yung mga relief goods para po sa kanila. Gusto lang po namin magpasalamat sa mga mababait naming sponsor na walang sawang pagsuporta po sa amin. Thank you po kay Ma'am from Vienna, Austria. Kay Sir Solid Supporter from South Texas. Thank you rin po kay Sir Anonymous Supporter from Fairfield, California. At kay Sir Ed Lopez from USA. Thank you po ng marami. Thank you po. Tara na guys. Tara na. Ayun guys, palis na kami. Hello po. Sabit na lang ako.
few moments later. Dito na kami, guys. Ganda pa eh. Ha? Paninda si ate, oh. Popcorn. Morning po. Dali, guys, ito yung laman ng isang eco bag. Bali, nagad kami guys ng asin kahagali. Lahat po ito may asin. Meron ding Hansen. Meron asukal, kape. Dalawang ano po, dilata. Saka dalawang noodles. At saka 3 kilos po na bigas. Thank you po sa sponsor. Thank you po. God bless po. Ayan, may pasopas din tayo, guys. Mga bata. Para sa mga bata. Sopas natin, Greta. Ay, bata. Ay, bata, batuta. Hello. Ikaw yung naka-green nung nakaraan na. Kakain ka ulit ng sopas. Sopas naman. Hello. Kakain ka na naman ng sopas. Mainit pa, mamaya, mainit pa. Mamaya, mainit pa nga. Parang kalaki ng problema ni Kuya. Bakit? Kasi mangot. Oh, may Dora din dito, oh. Kamukha mo si Dora dun sa ano, sa Wakan mo mainit Nandun sa salakay. Siya na po yan, ma'am. Ay, siya na po. Yan, ba't nandito? Ba't nandito ka? Sa Batuili. Tulog po sa lula. Ah, kaya pala eh. Lagi siya may bag eh. Oh. Mayroon nga daw po kayong bag na damit. Yan daw po yung short galing sa iyo. Sibuyas at liya. Sibuyas po ang laman ng bag niyan, ma'am. Buksan nga natin kung anong dala mo ngayon. Yung nakaraan, tubig at ano eh, yung Ko po ang mangkok. Oh, may sibuyas. Ano yung mga sibuyas? luto ka na. May ano pa siya, oh. May kape. Kape ka na, kabata-bata mo pa. Oh, may chicheria. Ay, sus. Bigay daw po yan ng lulo. Si Doran dito, namasyal sa Batuili. Pinasyalan niya ang lola niya. Hello. Puti-puti mo naman. Sana. Picture lang po kailan pa. Wow, galing oh. Lagayan ng isda.
Lugar ng... O, ngiti. Hindi kayo mahiya. Kainin mo yan ha. Ubusin mo yan. Steering guide, dami ko ano tayo eh. Baboy, kanan, kanan. Talagang Kailan pa po siya dito? siya talaga si Dora kasi nakarating pa dito sa Batuili. Malayo to guys. Sa kanyang lola guys. Kundang Batuili na. Namasyal lang naman ako kamo. Siyempre Dora nga eh. Kaya nga Dora the Explorer. Ay, atadinis ka hindi sa lapayado. Oo. Siya yung may dala na maloko. Busin mo yung sopas ha. Yan. May bayad na yan pag di naubos. Sambat-samba rin ni Dora. Kagaling tumiming ni Dora. Siguro malakas pang amoy ni Dora. Dora ka talaga ah. Tayo pa kayo! Sa diyagin ang kung kataragda! Ngayon na siguro pa kayo! Para saan po yan ate? Ayan po, ibig sabihin po, ayan ay ano, may hudyat na may bisita. Hudyat, ayun ang kalaban. Ang mga dragon, nandyan na. Bubuka kami tayo ng ano, ng blessing. Dragon. Ang mga dragon. Bubuga ng blessing. Magandang umaga po sa inyong lahat. Pia Pag, maru-maru po sa inyong lahat. Good morning! Nandito po kami para po mamigay ng konting tulong, ayuda po para po sa inyo. Ito po ay hindi po galing sa amin, galing po ito sa mga solid supporters namin na galing sa ibang bansa. Bali kami lang po yung ginamit nila para po makatulong po sa mga katutubo. Yes, ganyan po. Thank you po. Sa amin po, maraming salamat po at mapalad po ang taga Batuili. Kami po ang napili nyo para bigyan ng nilang konti. Napakasarap na na tulong. Malaking tulong po para sa amin yan, lalo na sa panahong ito. Wala po kaming pang araw-araw na hanap buhay dahil wala na pong arawan. Wala nang pambili ng kape asukal. Ang mga katutubo po ngayon ay adik na rin sa kape at asukal. Talaga. Yan po, talaga ang hinahanap po namin. Yan po. Kahit makain basta may kape asukal. Maraming salamat po sa sponsor nitong ayuda na ito. Sana po hindi po ito yung una at huli, kundi Simula pa lang. matusunod pa. Maraming salamat po. Mana-mana. Laboy po ang salamat ay Mana-mana. Mana-mana. Yan, simulan na natin guys. Kasi ngayon na. Buses kami din. Sabihin kung Si Bay Inway Reyes. Ito na po siya. Ay. Inway Reyes. Naman. Nore Reyes. Nore. Naman. Marian Aribalo. Marian Aribalo. Aribaro. Mana-mana. Si Kura, Fernando. Taka ang mga kanta ka na. Yung mga anuan. Awang ikaw. Pag wala po ang nanay at tatay, pwede po ang anak. Bago si Grace. Liboro. Dali na, pasok na. Balawaw! Wali nang urag, balawaw! Balawaw!
Lolita, Biluso. Balikan natin yung ano. Yung mga wala pa. Balikan na lang mamaya. Kanilang nga bayo ng bayo. Bayuhin lang hanggang sa madurog. Paano po yung nilagay niyo po sa ano? Ang dahon? Yung binabalot. Yan o. Buyo. Wala ba yun? Pwede po mag-ano po kayo? Paano po yung nilalagay po ninyo? Bale ito po, ano po ito, dahon? Gawad! Gawad. Worm! Atay gawad! Ay, atay gawad. Worm! Tapos, Apog! apog. Yung puti po ay apog. Upo! Ito pong, ano po ito? Buwa! Buwa. Worm! O, tapos, ano pong gagawin? Tupi. Ilocano nga. Tupi! Tapos, subo. Ay, babayuhin po muna. Ayan po, yun na po yun. Binabayo na po nila. Pagkatapos po ay isusubo na. Pag naduro. Samol! Sampulo na. Samol! Ilocano mat ni Ina. Okay. Patutubo, Ilocano. Marami po tayong viewers na Ilocano. Sa ibang bansa at baka, kumusta kayo namin? Thank you po, Nay. Sambal. Yan. O, mabigat. Lito! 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 Labas mo! Lito, lito. Oh, andyan naman kayo sa initan, mga bata. Andyan kayo sa lilim. Oh, magkamukha kayo, kambal kayo. Magkapatid ka. Hello, Dora. Kasilim! Tayo dyan. Oh, pasukin ng bulati. Gawin mo. Hello, Pogi. Ano ba po? Ano?
solid supporter from South Texas at kay Sir Anonymous supporter from Fairfield, California at kay Sir Ed Lopez from USA. Thank you po. God bless you more po mga sir and ma'am. Muna po kami, ate! Ate! Ate, ano ang pangalan mo? Hindi ko. Rosita. Peli. Thank you, Ma'am Tele. Bye-bye po. Okay po. Bye-bye po. Bye-bye po. Welcome po. Bye-bye. Uwian na, mga tindi FL. Much later. Hello po, ngayon po ay magsha-shoutout po ulit kami. Kasama ko po si Camera Girl, si April, at saka si Ate Joanne. Po. Advance happy birthday po kay Yana Silin from UP Diliman, Quezon City. And belated happy birthday rin po kay Ma'am Gina Disipolo at kay Ma'am Vanji De Jesus. Belated happy birthday din po kay Ma'am Rebecca Sandiego from local of San Jose Distrito ng Northwest, California, at kay Justin Libaste from lokal ng Melpitas, Distrito ng Northwest, California. Hello po. Happy birthday po. Ingat po kayo palagi. Happy birthday po. God bless. Shout out po kay Sir Alfredo Romero. Hello po. Shout out rin po kay Sir Rafi Canlapan. Hello po kay Sir Oscar Romero. Shout out din po kay Sir Rolando Cardino from Rome, Italy. Hello po, sir. Shout out rin po kay Sir Rafael Donato at kay Ma'am Lucrecia Passion. Hello po. Shout out po kay sa Gamya family and Castro Nuevo family. Shout out din po sa YouTube channel ng Samut Sari Vlog at Kapumpi Vlog. Hello. Shout out rin po kay Sir Aaron Soriano Garcia. Hello po kay Ma'am Lynn Regador at kay Alan Regador from Mississippi, USA. Kumusta po kayo dyan? Hello po. Hello po kay Ma'am Irene Hassan. Kumusta po? Shout out rin po kay Warbin Loreso from Perth, Austria. Shoutout po kay Diego Akyat from Vancouver, Canada. Hello po. Hello po. Shout out din po kay Mac Jovan Cambalon from KSA. Hello po. Shout out rin po kay Andy Sulabayba. Hello po kay Sir Gerardo Nonesa from Victoria, Canada. Shout out din po kay Canlas family from Switzerland. Shout out rin po kay Sir Christian Ed, Lady Lee at kay Chandler Lee. Hello po kay Sir June Salvacion from Calacca, Batangas. Hello po sa mga taga Batangas. Hello po kay Sir Mel Flores. Kamusta po? Shout out po kay Gretchen Lucas from Taiwan. Hello po kay Joyce Arsadon. Kumusta po? Shout out din po kay Angela Lloyda from Baguio. Hello. Shout out po sa Pascasio family from Regina, Canada. Shout out din po sa YouTube channel ni Ken Kulits TV from Bulacan. Hello. Shout out po kay Sir Ernesto Iborde. Hello po kay Mama Elma Tolosa ng La Union. Hello sa lahat ng taga La Union. Hello po. Salamat sa panonood. Shout out din po kay Shu Uma from Cavite. Hello. Shout out po kay Sir Rolando Santos from Sydney, Austria. Hello po kay Ma'am Arolanda Peralta from Local of Baltimore, Maryland. Hello po, ma'am. Hello Kumusta po. Shout out din po sa Samuel David and family from Taguig. Hello po. Shout out po kay Sir Edward Fabros. Hello po kay Ma'am Yoli Sangki from Winnipeg, Canada. Hello po.
Shoutout din po kay Ermenilda Villanueva from Caloocan North. Hello po. Shoutout rin po kay Sir Mark Harold Comeso. Hello po kay Isaiah Real Guara. Shoutout din po kay Angel Drapesa from Kelowna, Canada. Hello po, kamusta po? Shoutout po kay Dang Depante. Hello po. Hello po kay Ma'am Emily Flores from Dayap, Occidental, Mindoro. Hello po sa lahat ng mga taga-Occidental, Mindoro. Shoutout din po sa Aquino family from Cabuyao, Laguna. Kamusta po? Shoutout rin po kay Dred Asi from Lipa, Batangas. Hello po. Kumusta po kay Ma'am Sel Dunca from Saudi Arabia? Hello po, ma'am. Shoutout din po kay Arthur Rojas Joaquin from Calgary, Canada. Hello po. Shoutout rin po kay Rogelio Cara from Isabela at Cagayan. Shoutout po sa YouTube channel ni Pinoy Cooking TV from Orlando, Florida. Shoutout din po kay Ruby Grimaldo ng Marinduque from Aki Grimaldo. Shoutout rin po kay Sir Reynaldo Verdida from Lokal ng Tabok, Sablayan, Occidental, Mindoro. Hello po. Shoutout din po kay Bobby Montalbano from Messina, Italy. Hello po. Shoutout po kay Sir Sally De Pedro from Tanawan City. Shoutout din po kay Abigail Rivera Luis from Centro, Madrid, Spain. Hello po. Shoutout rin po kay Sir George Digamo from Lokal of Liverpool, Sydney. Hello po. Shoutout din po sa YouTube channel ng Piltay Film at kay Roger Inocencio from Pangasinan. Pangasinan. Hello po. Thank you po. Thank you. Thank you po sa pagsuporta niyo po sa aming YouTube channel. Sana hindi po kayo magsawang manood sa amin. Magandang gabi sa ating lahat. God bless po. Bye. Ingat po kayo palagi. Salamat Good po. night. Thank you po. Bye.